segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribe not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Good morning guys! Dito tayo ngayon, nagluluto tayo ng bagoong, homemade bagoong lutong bahay, at may mga iba tayong mga side dish na pritong isda. Ito guys, prepare tayo dito ng ating lulutuin na bagoong. Mayroon na tayong ginayat ng kamatis, sibuyas at itong bawang, at nagayat na rin natin yung karne na ilalagay natin sa ating bagoong. Ayun guys, nilagay na natin sa kawali yung ating karne, at ating kukuhanan na ng yung kanyang oil, kasi yun din ang ipangluluto natin sa ating mga sahog, sa ating lutong bahay na bagoong. Yan guys, hinayaan kong magkaroon ng lalabas yung natural na oil doon sa balat ng baboy. Ayan, may kanin tayo. Pinain natin yung kanin natin dyan. Yan po guys ay ating niluto dahil pupunta ako doon sa aking kapatid na nasa kulungan guys, sa Dapitol. Wala siyang asawa guys. Ano na siya, 49 years old na siya guys. Yun, after 1 week, magbe-birthday na siya guys. I-advance ko lang guys kasi nga, yung dalaw niya ay every Sunday lang. Kasi nag-aaral siya doon. Hindi sila pwedeng dalawin habang nag-aaral sila guys. Weekdays, mayroon silang klase. At sa sa Saturday, wala silang klase pero may mga activities sila. Kaya pwede lang silang dalawin sa Sunday. Di katulad noon kasi guys na noong wala pa siya doon sa education building, itinayo ng mga nag-sponsor doon, Amerikano. Pwede pa siyang dalawin noon na nasa normal na kulungan pa siya. Nasa selda pa siya ng talagang sa gobyerno. Pero ngayon guys na nasa selda na siya ng sponsor, ang pwede lang araw na dalawin siya guys ay every Sunday. Kaya guys, dadalaw tayo ngayon doon. Ihahalo ko yan sa aking bagoong kasi yan ang order niya. Sabi niya, lutuan daw siya ng bagoong na may karne. Yan. Kaya ihahalo ko yan sa lulutuin kong homemade bagoong. Pero yung binili kong bagoong guys ay na yun, naluto na yun partially. Nasa bote guys. Pero dadagdagan ko ng maraming
ricados, yan, dadagdagan ko ng maraming mga lamas para dumami yung bagoong, mas dumami yung bagoong. Pati may karne, pati may kamatis. Napakasarap yan guys, at titimplahan natin. Yan guys, nagsusutay na tayo ng garlic at saka onion. I-open natin guys, kasi kanina hindi ko pinatay ko yung apoy dahil na mainit na masyado yung oil. Ayan. Timplahanan natin guys ng pampasarap. Ito ay pampasarap. Saka may hindi nalalagyan yan ng asin guys, dahil nga yung bagoong maalat na preservatives kasi yung asin, kaya yun ang nilagay nila, maalat na masyado. Kaya huwag na natin yung nilagay ko guys, yung garlic powder. Yan naman guys ay yung brown pepper. Yan naman yan ang ground pepper. Yung isa kasi ganito guys, tame yun, yung nilalagay na sa mga luto ng mga Amerikano. Yan naman ay ground onion. Tutuin lang natin ang bahagya. Ang apoy. Tapos ilagay yung karne. Ilagay ko na yung karne. Tsaka sunod-sunod na yan guys. May pritong isda kasi pag pumunta ako, pag dinadalaw ko siya doon guys, napaka-excited niya. Napaka-excited niya. Tsaka ako lang nakakadalaw doon kasi nga yung kapatid ko wala dito, nasa malayo, at saka yung namang isa hindi nakakapunta dahil nga nagtatrabaho. 4 lang kasi kaming magkakapatid guys, kaya yun, dinagdagan ko pa ng yung onion powder. Kahit na gaano ka sama ang isang kadugo, hindi mo talaga matatalikuran. Kaya ang pamilya, masama ka man o hindi, pero yung pagmamahalan ng isang kadugo, hindi talaga hindi talaga mawawala yun. Hindi mo talaga maiwawaksi na mahal na talaga yung pamilya mo. Kaya guys, kahit gaano kasama man, may pagbabago din. Dahil tayo ay hindi naman tayo yung ipinanganak na masama. Yung ating kasamaan, kabutihan na ating na-influensya. Influensya yan dahil sa nakapaligid sa atin. Kung ano man ang nakapaligid sa'yo, yun din ang mag-i-influensya sa buhay mo. Kaya nasa siya, kasi nga yung papa ko palagi kami sinasaktan, kaya nasa labas siya palagi, kaya na-influensyahan siya ng nasa labas, kaya ganun ang buhay niya, patapon ang buhay niya. Hindi naman gaano kasama yung kapatid ko, hindi naman talagang masamang masama at lulong na lulong.
Kasi nga gumagamit siya ng pinagbabawal, pero hindi naman siya ganun kasubsob dahil nga hindi siya umiinom. Kung umiinom man siya, hindi yung katulad nung iba na hindi na nakakatulog, na walang iniinom na alak. Hindi nga siya naninigarilyo guys. Kung gumagamit man siya ng masamang gamot guys, seldom lang talaga. Kaso lang, ang kahirapan doon, yung talagang nangyari, kasi yung bahay namin, walang tao doon. Kasi ako, dito ako sa Davao, nandoon siya sa Panabo. Walang tao doon guys. Kaya, pag wala siya, hindi naman siya nasa bahay palagi. Pag wala siya guys, ginagamit yung aming bahay na isang, doon sila nagpa-patch station. Kaya yun, siya yung napagbuntungan ng hininga. Siya yung napag-anuhan na ginawa niya yung bahay na isang drug den. Kaya yun, na inaresto siya. Pero nung inaresto siya guys, nung pandemic yun, walang pamilya, hindi ako makakapunta doon. Walang pamilyang tsaka yung mama ko rin noon, matanda na, may sakit na siya. Kaya hindi ko na sinabi sa kanya kasi ayaw kong mag-alala siya ng panahon na yon. Gusto ko pa kasing hahaba ang buhay ng mama ko. Kaya hanggang nawala ang mama ko, hindi ko talaga nasabi na ang kapatid ko ay nasa kulungan. Nasa siya. Kasi gusto ko nga hindi siya mag-isip. Pero alam ko na alam na ng mama ko ngayon dahil nasa langit na siya. Sana patawarin niya ako. Pero alam ko na pinapatawad na rin ako ng mama ko. Ako ang nag-alaga sa kanya guys. Ang pamilya ko nag-alaga sa kanya. At nung nilagutan siya ng hininga, ay talagang kami ay witness talaga nung malagutan siya ng hininga. Kaya guys, ipagpatuloy kong alagaan ang aking mga kapatid kung as long as ay gusto nila. Yan, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya sa tulong ng Panginoon na sana ay magbago na talaga ng tuluyan ang kapatid ko. Pero naman guys, nakikita kong nag-aaral siya doon sa loob. Una, pinag-aralan niya is yung massage. Natapos sila ng 6 months. At pagkatapos nag-enroll siya sa entrepreneurship. Talagang sineryoso niya yun guys, para ang kanyang sentensya din ay bababa. Ganun kasi yan ang kalakaran dyan sa loob. Na kung mabuti ka, wala kang record, ang iyong sentensya kahit gaano man yung kahaba, ibababa talaga yan. Lalo pat may pamilyang nag-aalaga, nag-aaruga sa kanila habang nasa loob sila, dinadalaw sila palagi. Kaya guys, sa tulong ng may kapal, ako na may nakakapunta doon. Hindi guys, talagang hindi madali yung pagpunta doon guys. Sa preparation pa lang, tulad dito, magluluto, kailangan magluto. Ang mahal pa naman ng mga lulutuin. Ako guys, yung minimum na gastusin, wala pa doon sa pamasahe, minimum lang yan guys, 1,500 pag pumupunta ako doon. Ito, ginastos ko nito is, hindi lang naman yan ang dinala ko doon guys. May dala rin ako dyan na macaroni salad kasi nga gusto niya macaroni salad. Excited siya guys. Pag sabi akong magdadala ako ng ganito. At saka nanghihingi din siya ng allowance pa. Kaya hindi madali ang pumunta doon. Kasi hindi naman ako
palaging dumadalaw every week. Kaya minsan nga noon dumating yun ng 6 na buwan hindi ako nakadalaw doon kasi nga sa circumstances, guys. At yan ang pinipray ko, guys. Darasal ako na palagi akong makadalaw sa kanya. Kahit every month lang madalaw ko man lang siya. Ayan, luto na ang ating bagoong at ready to isalin na natin sa lagyanan, guys. Nainitan yung aking cellphone dyan, nainitan kaya nag-blur siya or di kaya palobat na siya. Kaya pasensya na kayo sa aking sa aking video, guys, na medyo blur siya, guys, or nainitan siya. Ayan, bumabalik-balik na konti-unti. Ilagay ko na sa lagyanan yung aking dadalhin. Ayan, bumalik na siya. Nag-clear na yung aking cellphone. Iiwanan ko rin ng konti yung aking pamilya para may uulamin din sila. Ganyan, guys, ang aking routine sa aking buhay na isang ate, isang asawa, isang ina na ipinapakita ko sa inyo dito, guys, na ang realidad talaga ng aking buhay. At hanggang dito na lamang ang aking video. Sana na enjoy ko kayo. Sana naman huwag ninyong kalimutang mag-like, mag-comment at i-share ninyo ang aking video kung kayo'y nasiyahan, at sana ay nasiyahan din kayo sa aking mga ginagawa, mga ipinapakita at mga sinasabi. At hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod sa Kusina ni Sol sa Pinoy Rab YouTube channel. Magandang umaga sa ating lahat. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.